Halo mga ka-TV karon. Kantahan na sa tamo. Ako rin si kanta ninyo aron makatulog mo. Awa na rin pagkanta mga ka-TV. Oh. Kabaw mo na mga ka-TV. Kilay ba? Puli-puli ba? Ano? Anak na siya mga ka-TV. Kilay ba? Puli-puli ba? No? Tanawan ninyo. Kumaw mo na. Dili. Hindi na tayo mag-istorya na kay kanta sa ako. Kantahan tayo mga ka-TV na ano yung pagkantay. Pasayaw ako day, sayaw lang sa uban. Ikaw may gusto ko, nganong ako nga ana may ubang. Magsayaw yun taday, di lagi ko kayo ako'y gusto. Este yabag ng gitarahan ni ate Yabag ng gitara mga ka-TV. Sinsya naman ako sa pagngon kay ako sa iyong gitar.